Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko po agad kayo mga pag-ingles gamit ang has had o kaya have had. Okay? Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Ako ay nagkaroon na ng sampung mga kliyente nitong linggo na ito. Kapag ingles po yan, yung ako ay. Tapos ngayon, ang gagawin po natin ay papipiliin tayo has had o have had. Nakalagay na po sa parenthesis ang kailangan nyo pong gamitin. Itong may have. So, have had. Para sa ay nagkaroon na nang. Tapos po, ang isusunod nyo ay itong sampung mga kliyente. Ten clients. Tapos saka pa yung panahon. Yun yung ihuhuli nyo. This week o nitong linggo na ito. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English sa salita. I have had 10 clients this week. Yun na po. Ang tamang ingles sa ako ay nagkaroon na ng 10 mga kliyente nitong linggo na ito. Okay? Okay, isa pa pong halimbawa, subukan naman po natin itong has had para sa ay nagkaroon na nang. Subukan po natin itong si Mario kasi kung mapapansin nyo sa parenthesis, ang ginagamit po ay has. Si Mario ay nagkaroon na ng atlong ani nitong taon na ito. Okay, pag in English po 'yan, Mario has had three harvests this year. So ganun lang po ka simple. Okay po. Ngayon po, gumamit po tayo ng hashad o hebhad para masabi po na ang ating pinag-usapan ay patungkol po sa haba ng panahon. Okay? Kasi ang pinag-usapan po natin ay buong buwan na ito, o kaya buong taon na ito, o kaya buong linggo na ito. Okay? At dapat tatandaan nyo rin po na pag sinabing hashad o hebhad, ay may connection po ang nakaraan sa pinag-uusapan nyo ngayon. Okay po? Tulad po nitong ating halimbawa na ako ay nagkaroon na ng sampung mga kliyente nitong linggo na ito. Okay? Kunyari po ay ngayong linggo na ito ay Sabado. At dahil sa ang pinag-uusapan po natin ay buong linggo, may mga araw na, na natapos na. Okay? At kunyari po, yung limang kliyente ay nakuha ko noong lunes. So, yung, yung lunes po ay pang nakaraan. Tapos pagdating ng, ng, biyern, ng biyernes po, nakalima na naman ako na, na mga kliyente ang nakuha ko. So, nakakasampu na po ako. Tapos yung sampung mga kliyente na yon ay gusto kong sabihin sa inyo ngayong araw na ito, ngayong araw na, na Sabado, na yan yung nakuha kong mga kliyente sa linggong ito. So kung mapapansin nyo, yung mga nakaraan na araw ay, ay ginamit mo para gawing impormasyon ngayon. Di ba po ba? Yun na po ang nagbibigay senyales na may haba po ng panahon. Kasi ang pinag-uusapan po natin ay simula, nakaraan, magpa, hanggang ngayon. So ang ibig lang sabihin, yung nakaraan at ngayon ay may connection sa bawat isa. Okay, so kung yun po yung gusto nyong ibigay na idea, has had po at saka have had, ay maaari nyo pong gamitin. Okay, ngayon po, pwede nga pala pong gamitin nyo itong naka-blank na. At ito po yung aking halimbawa. Ako ay nakasampung mga kliyente na nitong linggo na ito. So, kayo na lang pong bahala kung ang gagamitin nyo ay ay nagkaroon na nang o kaya ay naka-blank na para sa has had o have had. Okay? At tatandaan nyo nga rin pala na itong has had ay ginagamit para sa he or she. At saka sa pangalan na isa lang ang bilang, katulad nitong si Mario. At saka sa common noun na, na naka-singular form o pang-isahang bilang lamang. Ibig sabihin, isang kaibigan lamang. Has. Pero o, oras na yung common noun po ay naka-plural form po o nakapang maramihan, hebhad ang gagamitin nyo. Pag yung pangalan naman po ay higit sa isa, Mario and Luigi, have had ang gagamitin nyo. At ang hebhad ay ginagamit sa salitang I, you, we, at saka day. Yan yung mga dapat yung tandaan. At tandaan nyo na rin po, ang isinusunod po natin dito sa has had o have had ay, ay ang uri po ng salita ay noun. Katulad po nitong clients, performances, harvest, yan po ay mga noun po yan. Okay? Ito pong mga bilang na ito, mga, mga modifier lang po yan, tagadagdag lang po ng idea dito sa ating noun. Okay? So, tandaan nyo po yung, mga sinasabi ko sa inyo kasi lahat ay importante. Ngayon, yung pattern po natin, subject po muna, yung pinag-usapan, itong I, tapos isusunod daw po natin ay yung auxiliary verb na has o have. Depende po yan sa subject na gagamitin nyo. Okay? Tapos, isusunod nyo yung had na kung saan ay yan po ay past participle form. Naka-past participle form. Okay? Tapos isusunod nyo na po yung noun natin na may kasamang modifier. Tapos pinakahuli na po yung panahon. Okay po? So sana may kipag-aralan ng maigi para makabuo na po kayo ng tamang Ingles na may kasamang has had o have had. Okay po?